So yun guys, andito na kami ngayon kina Tips Mio. Yan. So buti na lang po is huminto yung ulan. Kaya nakapunta kami agad dito. So nandito rin yung ibang Bukid Squad guys. No? Pero yung ibang Bukid Squad is hindi pa dumating. So ayan si Tips, ayan sila. Si Marinong Homeboy, si Rakitero Vlog, si Yungit, si kita yung channel gani. It's me Emir no? And Marvin the Roader. Tsaka si Tips, ay andun si Tips. Bro, Marvin, terus tayo makabalik sa inyo ha? Ano? Agad ko Marinong Homeboy. Pag-is na siya sa dito kumain. Ambot siya, ingom ito siya, mga doon mi, wala mo dayon. Ha? Oh. Pinood doy. Pagutan na. Pagutan na si Marinong Homeboy. Season mo ko na. Oh, season na siya. Ngala. So ayan sila mga master no. Dito kami sa bahay nila ni Tips. Kasi kasal sa kapatid ni Tips Mio, kaya inimbitan niya kami dito. Ayan. Umalis pa si Reggie Ponce sa kasi si It's Me Emir. Nagtutol pa sila kasi mo kuhas plato. Kasi mo una. Si Sir Jing, mapagi ko kadto na Sir da. Okay na Sir, okay na Sir. It's okay. Tara, let's go. Sige. Yan si Mighty Mang, si Tips, si Marinong Homeboy, yan. Kain muna kami. So, kain muna kami mga kamaster, no? Oh, na. Oh, yes, muna mo mapagkaon ha. Ayan. Ay, congrats sa Tips ha. Sa imong igsoon ba? Congrats sa may son, Tips. Kutsilyo ko naman. Salamat din sa invitasyon. Ulit ko saya. Kunya lang kumakaon kayo mag-vlogs ako. Hindi na palkansi. Ayan sila. Ang Bukid Squad Pam. Hindi na ikaw magkaon eh. Maramay. Ayan. So, kain muna kami mga master. Rakitirong master. So, kain muna tayo guys. Oh, bro, hindi mo nagpagay. Rakitero? Rakitero Vlog. Pag ano? Ang toy? Tara ka sa may gym. Gawas din pala ng kaburangan. Lawakan tayo. Tapos sila sa bro. Dito ka agad. Hi G. Hi, sir! Congratulations! Bro. Yan. Congrats bro. Tips, Homeboy. Congrats. Kinboy. Congrats, Tips. Mga pila ka. Marusay, Wala ang game dito sa tuburan na. Pero tapos na pa. Kalsada ang aganan. Doon daw siya pero makagi mo daw grab road. Mga mag highway of dito Bukid, mga maura. Wala yun. Ang aura. Biyahe. Kapag plato ya? Sige, plato tayo. Yo, gano'n ba? Kami nito. Nagpapagod ba siya? Siya na mabukod? Isang. Susud. 1, 2, 3, smile. Smile bro, smile. Abin mo yun? Oh, okay. Ako sa diri. Talikod mo ko. David, eh? Ano ba? Gila eh. 1, 2, 3 last. Okay. Kami ko po yung balik. Copyright tayo. Ano si Becky po? Ano si Becky di ay? Ya. Lahat pag yun ang naandang. Bukas yung buwan, bulasan mo na yun. Sayo din yun. Ayun, Chay, ako mag-iingat, Chay. Gusto mo ulit to eh? Ako nakuha na to, gamay kayo pahuway.
Kaya inikuan, prepare ka sa module. Hindi ito tumutag. Maguna-una Hindi lang na kayo talo. itukuan sa Balik naman to. module. Ikaw man ang pag-tudlo na ng mga estudyante. Ito, ako yung gamayan ang bagway niya. Hindi mo tayo compare ang income. Ang private. Niya, doon tayo ang trabaho. Compare sa public. Unlike sa public, ready man lang mo dyan. Pag-print, pag-review. Tudlo. Ito nga. Wow, sa ako nagkuhan. Amot sa ako. Mautab ka akong kumain. Binugtog ka mo rin, Jim. Lagi ko nag-deliver pa ko, sir. Awa ko itsura, mura kung paano, mura disente no, yung nagkuhan na, deliver na lang yung panalo. Sige lang. Makatawa ako. Hindi, okay lang na. Kita yung mga actors, Canada. Grabe copyright na ron. Ate, mong baboy ko ayo. Wala ko naro sa balay ko. Naro sa balay. Baboy ko ayo. Dami ko nang may panghuwal gag. Nga, kamera ba nila mama ko buhat. Deliver pa ako niya, deliver ng kabisado niya. Kanang makuan gani ko kanang public ayo sa di na ko ka-vlog. Sige na balik. Baboy ko ayo. Wala ka na, wala ko nagawon sa Sabi dyan lang, kaon sa dampuan Gani kay uban nga murag naglagop na kay dili ma-replyan nga ganang order pabuya naman gud ko okay ra kung dagang tao pero uy sabi na niya usahay nga kanang mag-deliver ko niya mauwaw ba kung kanang mangayo ko kanang ano tawagan ni kanang asa tawag charge delivery fee o delivery charge kung mauwaw man ko uy muhatag na lang kung nga ako nang pangayon ng katong prices sa nga gituan yun. Mauwaw ko niya. Ako unahon ang gasolina ba yan tagpila na 60 o na 71. Ano na pwede mag-negosyo? ang gas. Mauwaw ka. Marada dito na ako. Hindi na siya musukot sa delivery niya. Kunya ako. 15 na yung pangayon niya, kunting liyo ah. Yan layo kayo niya. Dili ko ka balik. Bulagi, masin. Smile na lang kay ini ka pa tag-smile. Itali ko na. Ang hilat na. Saan lima? Trakitiro master, wag load gani. Andun yung iba, andun yung iba. Ayan. Grabe yung mga master, ubos oh. Dami pang ulam. So, nag-ano sila mga master, talking muna sila, no? Yung mga Bukid Squad. Magsikita ka sa ulit life ako niya mag-drive. Ano nga din ako mo daw ito? Tingnan niya si Sir Jing, oh. Labing di tayo ko balik yan. Kasi pasto. Hindi lang kayo na. Asa man kayo sa kalit yung mag-earn kayo tayo, di ba? Mag-uwi mag-earn. Uy, kita mga reviewers. Vlog. Yan naman ko basta. Something. Yung sila kalahubong, Bukid Squad, eh. Malapit na Ang lang ko kay pangit na lang makaya kung marag chismis na lang lang ba about sa mga yang kamay ti man kay pero ito kung maniya kay babae siya pero makakuha ng mga maka Inisa-isa talaga ni tips, no?